Pallarca, 40 from Marikina City, and this is our entry for the search for the next prime, ma'am. Very simple, quick and easy recipe ang i-prepare natin na eggplant with corn kernel and mushroom stuff. Of course, using Megaprime products. So, let's start. So, kukuha tayo dito, bubutasan natin siya. And yung inalis natin sa eggplant, i-chop natin siya tindi. Ang ipa-fry muna natin is itong eggplant. Isunod natin ang butter, bawang, then sibuyas, itong mushroom, yung corn kernel, pepper. So, itong ating eggplant, lagyan lang natin siya ng ganyan. Then, sa egg natin ilagay. Then, sa ating breadcrumbs. I-fry na lang natin siya. So, ng ating eggplant with mushroom and corn kernel. Pipili ang ating entry. Gusto kong tulungan ang nikapri atin kuya na matulungan na sa lanta ng bagyong Ulysses dito sa Marikina City.